mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo and Rakitera, magandang gabi po. Gusto ko lang po sanang magtapat ng itinatagong damdamin ko para sa best friend ko. Tago niyo na lang ako sa pangalang Clea. At ito ang aking secret file. DJ Titangelo at Rakitera, matagal na kaming magkaibigan ng best friend ko. Naitago na lang natin sa pangalang Aryan. Since elementary, matalik na kaming magkaibigan. Classmates kami mula pa noon. Magkasama na sa lahat ng pagsubok, nagdadamayan tuwing may problema ang bawat isa. Lahat ng sikreto alam din namin. Kahit yung mga problemang hindi namin nababanggit sa mga magulang namin. Lahat ng mga kwento na napapagalitan kami sa school at mga kwento na hindi na po alam ng ibang tao sa amin. Lagi po kaming nagtutulungan at nagdadamayan. Para na nga kaming magkapatid. Kulang na nga lang iparehas kami ng magulang. Kahit noong panahon na naging teenagers na kami ni Aryan, hindi kami nagkaroon ng mga tampuhan o pagtatalo. Hindi kami nagkaka-misunderstanding at hindi rin kami nagkakaroon ng inggitan. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hanggang sa nagkaroon na kami ng kanya-kanya naming relasyon sa mga boyfriends namin. Sa totoo lang, hindi natinag ang pagiging mag-best friend namin. Hanggang sa pumasok si Aryan sa isang long-term relationship sa kanyang kasalukuyang boyfriend. Naitago na lang natin sa pangalang Calvin. Unang-una, masaya ako na nagkatuluyan si Aryan at si Calvin. Mga 8 years na rin silang magjowa. Pero hindi ko alam sa sarili ko, para bang nakakaramdam ako ng inggit sa kanila bigla. Ang lagi kong tanong sa sarili ko, ang tagal-tagal na nilang magjowa. Pero bakit ako wala pa rin ng katulad ng sa best friend ko? Una ko tong naramdaman siguro noong nagse-celebrate si Aryan at si Calvin ng kanilang 5th anniversary bilang magjowa. Nasama kasi ako sa kanila bilang third wheel. Hindi naman nila ako pinilit na sumama that time, pero inalok kasi nila ako kaya hindi na rin ako nakatanggi. Nag-travel kaming 3 sa Hong Kong. Para doon na rin sila mag-celebrate ng anniversary nila. Wala akong reklamo, honestly, at masayang-masaya nga ako na ang dami na nilang nagawa. Ang dami na rin nilang na-achieve bilang isang couple. Pero para sa akin, by this time, dito na rin ako nagsimulang magkaroon ng mga tanong sa utak ko na hanggang ngayon, hindi ko masagot.
Isa na po sa mga tanong DJ Titan Jello at Rakitera. Ang katanungan na kailan ba darating yung para sa akin? Ano kaya ang mali sa akin na tila wala akong nahanap na tao na nagmamahal sa akin ng totoo? At higit sa lahat, yung pangmatagalan. Bakit sila ang saya nila? Ba't parang ako walang karapatang sumaya? Hanggang third wheel na lang ba talaga ako palagi? DJ Titan Jello at Rakitera. Sa inggit nararamdaman ko. Dahil sa inggit na nararamdaman ko sa best friend ko, nagsimula akong magkaroon ng lihim na fling sa ibang lalaki. At hindi ito alam ni Aryan. Ito ang una at kaisa-isang sikreto na tinago ko sa kanya nang matagal at patuloy na itatago. Dahil sa pagkainggit ko sa kanya, itinago kong may ka-fling ako at hindi yun alam ni Aryan hanggang ngayon. 3 years na akong may ka-fling at itago natin sa pangalang Harold. Wala kaming opisyal na label at malinaw na hindi kami magjowa. Pero nagkikita kami, nagkakausap at nagkakatawagan. Yun nga lang patago. Never ko itong pinaalam kay Aryan. Maraming beses na rin akong nag-attempt na sabihin sa kanya pero hindi ko magawa. Alam ko namang susuportahan niya ako DJ Titan Jello at Rakitera pero para sa akin, gusto ko lang talaga magkaroon ng isang bahagi ng pagkatao ko na hindi niya alam. Para lamang pakalamang naman ako ng kaunti sa kanya. Sa totoo lang mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rakitera, masaya ako kay Harold. Hindi kami pero pag magkasama kami o magkausap, nagkakaintindihan kami. Tuwing may nangyayari sa aming dalawa, nakakaramdam ako ng sarap, ng contentment, ng fulfillment. Yung hindi ako nakakahon sa tagumpay na meron ng best friend ko. Yung hindi ako na ikukumpara sa kanya. Yung ako lang. Kasi hindi ko naman talaga mapapantayan si Aryan. Mga kabisyo, DJ Titan Jello at Rakitera, halos lahat na nakakakilala sa amin, lagi siya ang pinupuri. Lagi ako ang napagtatanungan kung kailan mag-aasawa o magkakajowa. Bagay na hindi ko naman masagot kasi hindi ko naman kayang maibigay dahil wala akong karelasyon. Sa totoo lang mga kabisyo hanggang ngayon, na nasa tamang edad na kami, nakakaramdam pa rin ako ng insecurity sa best friend ko. Hindi ko talaga mapaliwanag pero meron ako nun. Hangad ko naman sa kanya na magtagumpay at maging masaya sa buhay na meron siya pero hindi ko lang maiwasan na kaawaan ang sarili ko. Kung kaya siguro nagagawa kong maglihim sa kanya tungkol sa klase ng love life na meron ako. Gusto ko mang magtapat pero baka mahusgahan lang niya ako. Baka sabihin niya, bakit ako magsisettle sa fling lang?
Madali sanang isipin na ang swerte niya na hindi niya ito kailangan pagdaanan, pero ako, araw-araw akong naghahangad din na anumang natamasa ng aking best friend ay makakamit ko din. Dahil pakiramdam ko na pag-iiwanan niya na ako sa buhay. Feeling ko talunan ako at ang best friend ko ang nagwagi. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra. Dapat ko na bang sabihin sa best friend ko ang lihim na meron ako tungkol sa love life ko? If ever, paano ko sasabihin sa kanyang nakakaramdam din ako ng insecurity sa kanya? Sa totoo lang, masaya ako para sa kanya at hindi ko hangarin na mahila siya sa pababa. Pero ang concern ko ay ang sarili ko. Natatakot ako magkaroon kami ng lamat bilang magkaibigan. At kung malalaman niyang may patago akong inggit sa kanya, ayoko naman magwakas ang friendship namin dahil lang doon. Pero hangad ko rin naman na tumayo sa sarili kong mga paa at hindi ihambing sa kanya ang sarili ko. Mga kabisyo, sana po matulungan ninyo ko mabigyan ng payo ang sarili ko. Kung ano po ba ang susunod kong gagawin? Nalilito na po kasi ako sa mga nangyayari sa buhay ko. Kaya mga kabisyo, DJ Rocky Terra, Titangelo muli. Ako si Clea. At ito ang aking Secret File.